At kapag nakaipon, siyempre pag nakikita mo din yung savings, na oh, paano ko ba pa ito palalaguin? May mga ano ka ba masasuggest kung paano ba kahit pa konti-konti, ayaw natin ha, huwag kayong magpapabudol dun sa sabihin na, oh, akin na yung savings mo, do-doblihin hmm. ko yan. Yung mga too good um, to be true, nako, huwag tayong uh, maniniwala. I'm sure, no, marami na nadala dyan, hmm. kaya ang pinaka-importante talaga, pinaka-best na investment na umpisahan, no, is invest in yourself. Dahil kailangan matuto ka. Alam mo, this 2024, ang challenge ko sa mga tao, matuto ng isang panibagong skill na hindi mo alam. Siguro, hindi ka marunong magluto, mag-aaral ka magluto. Pag natuto ka magluto, pwede ka magluto, pwede ka magbenta ng pagkain. Uh -huh. Kung hindi ka marunong naman sa computer, like for example, digital, pwede kang mag-graphic artist or mag-video editing. Pag natuto ka, pwede ka mag-charge ng 500 to 1,000 or 2,000 per video. So kung nadagdagan yung kaalaman mo, karunungan mo, ika nga, madadagdagan ang kita mo. So that's number one. Invest in skills. Number two, ang pinaka-best niyan na nakikita ko talagang opportunity is service-based business. Yung mga freelancing. Kasi isa sa pinakamalaki na po na opportunity after OFW, after BPO, yung work from home, opportunity, napakalaki na po niyan. And last but not the least, pagkain po. <coughs> pagkain ang isa sa pinakamahalaga pa rin. Alam nyo, this coming 2024, Mamieng, ang food security will be an issue this coming 2024.